Before the 2020 ends, syempre, alam natin na maraming nangyaring bad shits this year, pero natin gawing big deal yun. Even me, yung nawalan ako ng work, pero still, nandito pa rin tayo kumakapit. Maraming tao ang nagdaan sa matinding anxiety, depression, dahil nga sa pandemic na to. And hopefully, this coming 2021, malagpasan natin tong pandemya na to at tataga natin yung mga mentalidad natin. Huwag tayo sumuko, huwag magmadali, mag-focus lang tayo sa goal at pangarap natin. Especially, huwag tayo magmadali na maganon yung pangarap natin, na makamit agad, kasi may process yan. Gaya nga ng law of attraction, sabi nila kapag ka daw sinabi mo na gusto ko to, magiging lawyer ako, magiging engineer ako, magiging successful na businessman ako, magiging CEO ako, makakatapos ako ng pag-aaral. Pero syempre, hindi pwede na sabihin lang natin lagi or maniwala lang tayo doon. Kailangan, ang law of attraction, gawan din natin ng kilos yan, ng tiyaga. Kasi gusto mong umasenso sa buhay, pero nakatanga ka lang sa bahay, di ba? Sino naman yung makakamit yung pangarap, magkakapera nang nakatambay ka lang sa bahay? Nag-iintay ng kanin, nag-iintay ng sinaing, at wala. Law of attraction, hindi wala sa law of attraction, pero nakatanga ka. Hindi ganun ang law of attraction. Law of attraction, kailangan magtiyaga ka sa buhay mo. Kung gusto mo maging lawyer, mag-aral ka mabuti, syempre. At kung gusto mo maging businessman, syempre, kailangan mong paghirapan muna lahat. Kailangan magsimula ka sa maliit papalaki. Hindi pwedeng nag-jump, magja-jump ka na nandito ka ngayon, zero. Tapos magja-jump ka na gusto ko maging ganito. Hindi. Kailangan, may process yan eh. Small to big. Small, medium to boom panis. Ganun. Hindi pwede na ganun lagi ang mindset. Kailangan mag-isip tayo sa bawat sasabihin at gagawin. Sa mga desisyon, kailangan natin maging wise at maging tiyaga. Siyempre, naranasan natin itong panahon na to. Kailangan natin maging tawag doon. Basta yun, hindi ko masabi, nasa dulo ng dilaw. Ngayon lang, ngayon, ako hindi ko masabing nandun na tayo, pero as long as kakayanin natin lahat, tatagan lang natin. Tatagan natin yung isip natin. Yung isip mo, tatagan mo yung isip mo. Diba, Cher? Tatagan mo yung isip mo. Isip mo. Bata ka sa puso. Isip mo. Yun. Tatagan natin yung isip natin, tsaka yung heart. Breakups, diba? Marami tayong mga ganyan, breakup. Nasa process ng buhay, yan yung masaktan. Hindi pwedeng, kumbaga, pwedeng maging lesson yan. Lesson yan sa buhay mo, diba? So ngayon, nandito tayo, sideline, wala tayong work. Ihaw tayo. Hindi pwedeng tatangalan tayo. Kailangan natin mag-isip, i-divert yung mga problema natin sa ibang bagay. Hindi tayo pwedeng mag-stick lang doon na hindi ko kaya to. Hindi ko malalagpasan to, kailangan. Lagi ang mindset mo, kakayanin mo, kakayanin natin. Yan lang, hindi ko alam. Hindi ko naman masabi na gano'n ako, pero sasabi ko sa inyo, pinipilit natin, kayanin. Alam naman natin na mahirap. Totoo, mahirap, pero kakayanin natin yan. Laging gano'n, kakayanin ko. Kakayanin mo yan. Kaya yan. Kung iniwanan ka ng juwa mo, hindi yan masakit. Tapos may kachat, tapos pinagpalit ka sa malapit. Hindi. Huwag yung gawing big deal yun. Masakit po sa masakit. Real talk yung masakit. Masakit talaga yun. Pero tandaan nyo, nasa huli pagsisisi. Real talks. Nasa huli pagsisisi. So, kung nandyan pa yan,
Kung nasa kamay mo pa yan, pag-aingatan mo yan kasi pag iyan ang nanawa, wala na magagawa. Tanggapin mo. Accept the fact na isang asshole shit. Asshole shit, tawag dun po. Pero hindi itong, this vlog is not all about this shit, man. Kailangan natin maging tawag doon, cheer up yung mga sarili natin sa mga bagay-bagay. Dating ngayon, 2021 na eh. 2021 na, oh, tama, 2021 na. So, we need to be stronger. This 2020, naging malungkot tayo. So, we need to be happy this coming 2021. You hear me? Do you hear me, man? Do you hear me? So, let's go to be happy. Let's go.